So doon po sa idea ni Honorable Senator JB, tamang-tama po kasi. Katulad nga po nung nabanggit ko kanina, nag-counterplay yung motorsiklo sa Skyway, ikinulong pa ng pulis at kinasuhan yung driver ng Innova. So pag na-find out, Mr. Chair, na mali ang ginawa ng pulis para maging accountable sila, responsible, dapat po isama din dito na sila ay patawan ng kaukulang kaso, Mr. Chair. Um, before I proceed, uh, since nandit si Congressman Bonifacio Busita, kung meron siyang uh, gustong uh, sabihin or opening statement, uh, Congress, Congressman Busita. Thank you, Mr. Chair. Sa atin po lahat, good morning. On behalf of One Rider Party List, Mr. Chair, and Honorable Congressman Rose Gutierrez, nagpapasalamat po ako na maging parte ng Joint Committee Hearing on Public Services, Local Government, and Finance for the Senate Bill No. 1976, Fair Traffic Apprehension Act, introduced and authored by Honorable Senator Rapetulpo. Mr. Chair, since 2006, nung ako po ay nasa active service pa sa PNP at nakatalaga sa PNP Highway Patrol Group, Marami na po ang humihingi ng tulong sa akin na mga nabibiktima ng pang abuso at maling pagpapatupad ng batas. Hanggang ngayon po, 18 years na ang nakalipas. Ganun pa rin, Mr. Chair. Marami pa rin ang mga abusado sa kapangyarihan at ginagawang negosyo ang dapat sana ay serbisyo. Kailangan kamakailan lamang po, isang rider ang namatay sa Dasmarinya City, Cavite, resulta ng maling pagpapatupad ng batas. Ipinahila ng enforcers ang dump truck na nasiraan at inilipat sa parte ng madilim na kalsada sa tabi ng malaking puno ng kahoy at walang ilaw. Sa kasamang palad po, Mr. Chair, isang rider ang bumanga ang minamanayong motorsiklo sa nasabing truck at namatay siningil ng 5,000 sa towing ang may-ari ng truck at pinagmulta siya ng 1,000 pesos bawat oras. Siya po ay nagkaroon ng bayarin sa lokal na pamahalaan ng Dasmarinya City ng kabuang halaga ng 107,000 pesos sa loob lamang ng limang araw. Sa LTO, Mr. Chair, maraming beses na po nating napatunayan may mga district officers, enforcers, inspectors, even evaluator hindi alam ang batas na kanilang ipinatutupad. Ganon din po, may mga pulis at mga local enforcers. Marami sa kanila ang hindi alam ang tamang pagpapatupad ng batas. Ang mga pangabuso at maling pagpapatupad ng batas ay nagaganap Mr. Chair araw-araw, gabi-gabi sa iba't-ibang lugar ng ating bansa. Hindi lamang po mga riders at mga drivers na kanilang nabibiktima ang kawawa-awa at napipulwisyo. Nadadamay din po ang pamilya ng mga ito. Nagmumulta sila ng malaking halaga sa maling pangkuli. Dagdag pa dito ang abala at gastos at mga pagliban sa kanilang trabaho, no work, no pay. Maliban po dyan, Mr. Chair, nasisira at patuloy na sinisira ng mga tiwali at mga abusado ang imahe ng kani kanilang ahensya. Mr. Chair, makinipili po ng mga motorista na nabibiktima ng maling pagpapatupad ng batas at abuso ang magbayad na lamang ng multa o magsuhol dahil mas malaki ang magagastos nila at liban pa sa trabaho, hindi nababayaran ang danyos at hindi pinapaganagot ang polis o ang enforcer na nagkasala kapag sila ay nagcontest. Mr. Chair, kung mayroon po tayong batas, katulad po ng ating panukala, Air Traffic Apprehension Act, mapiproteksyonan po nito ang mga kapatid nating motorista laban sa pang at maling pagpapatupad ng batas. At maiangat din po natin ang imahe ng LTO, NP, MMDA at ng mga enforcement units ng mga lokal na pamahalaan. Mr. Chair, bilang principal author po ng House Bill number no. 3366 sa Kongreso para sa Fair Traffic Apprehension Act, nagpapasalamat po ako na dito sa Senado ay nabigyan ng attention at priority ang Senate Bill number no. 1976 Fair Traffic Apprehension Act authored by Honorable Senator Raffy Tulfo. Sa ngayon po, Mr. Chair, ang substitute bill or House Bill number no. 3366 Fair Traffic Apprehension Act matapos ang ilang mga hearing sa Committee on Transportation. Ito po ay kasalukuyang nasa Committee on Appropriation ng House of Representatives para sa kanilang comments and recommendations, particular sa provision for compensation, bago po ihain sa plenary para sa second and third readings. Muli, Mr. Chair, maraming maraming salamat po on behalf of PANRIDER Partilis at ng mga kababayan ating motorista. Maraming salamat, Congressman Bonifacio Busita. Um, meron akong nasagap pala sa news um, lately. Two weeks ago, andito yung MMDA, no? Merong nahuli na counterflow sa EDSA busway. Ang nangyari, sa halip na tikitan, itong uh, naka uh, nag-counterflow na sakay sa isang SUV. Iniskortan papuntang BG sa kanyang kondo. Uh, ng isang MMDA traffic enforcer. Meron ba tayong taga MMDA dito? Anyari po, bakit po sa halip na nag-counterflow, tikitan, ang ginawa, iniskortan, papunta pong kondo niya. Sino ba yung Sino ba yung poncho Pilato sa SUV at uh, sobrang super VIP treatment? Hinatid pa. Naging escort patuloy kayo po. Yun, yun yung traffic uh, enforcer. Yes, Mr. Chair. Um, good morning. I'm Attorney Victor Nunez of the Traffic Enforcement Group of MMDA. Uh, Totoo po yun nung uh, madaling araw ng July 28. Uh, may uh, dumaan na uh, private SUV sa bus lane counter flow from uh, Guadalupe going to uh, I think Bendia, it was um monitored by the MMDA command center nagpapunta po ang uh, MMDA metro base ng enforcer, uh, actually tatlong ah uh, uh, MMDA Traffic Enforcers. So, um, dun po sa command center ng MMDA, kompleto uh, po doon may PNP. Sir, I would like to yes. acknowledge the presence of Senator Mark Villar. Uh, proceed, sir. Yes po. So, the three enforcers were dis dispatched from our command center. Uh, naabutan po yung uh, SUV at uh, pinaatras ng mga MMDA. Actually po, yung bus carousel, alam naman natin, it is within the uh, uh, exclusive jurisdiction of DOT. Sir, sir, sir pwede paki shortcut Yes po. Sino po yung sakay ng SUV? Uh, so, at bakit po siya inescortan pa pa uwi ng kanyang kondo? Yes po. Ang bakit ang, po ang, siya ng super VIP treatment? Ang nag-escort po sa kanya, hindi po MMDA. Sino po? Uh, from Saik, DOTR. Uh, ang nag-escort po sa kanya, dalawang Coast Guard. Uh -huh. And uh, one uh, personnel of SAIC under DOTR. I MMDA mean, were there to issue ticket citations because ang dapat po talagang naninikit sa exclusive bus carousel violation ay DOTR ang SAIC. It just so happened that wala panikit yung team leader noon. That's why ang MMDA po ang nag-issue ng ticket. So a ticket was issued? A ticket was issued for illegal counterflow and um ano pa ba uh reckless driving okay uh pag that although may dumating din pong pulis because medyo maraming dumating na mga uh from different agencies enforcers so uh the MMD enforcer okay, even sir okay seen yes. po yon yung sa sa SUV si ano alam po ng D DOTR Mr. Oh, DOTR GTR i Chair. need the name of that person his name is uh Christopher Christopher uh, Lim De Vera Christopher Lim De Vera uh, uh, ano po siya sino siya taga saan siya taga gobyerno ba ito It, um Christopher uh, Lim Mr. De Vera Chair, um the investigation is uh, ongoing itong si Mr. Christopher uh, De may is- nag-issue na po ng show cause order ang LTO dito po. Um, when this incident happened, Mr. Chair, uh, ang, we were not there but ang initial report was uh, nakainom po. So, lasing. Opo. Mr. So Chair. kung nasing siya, dapat inaresto siya. Dapat inimpaw niyo kanyang sakyan. Bakit iniskortan pa siya po yung bayan? Naging baby pa tuloy siya ng DOTR. Um, unfortunately, Mr. Chair, um, yung, when the PNP was there, we were left, uh, uh we were left with, um, with, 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 uh, with, uh, with, with, Sige na sino ba to si De Vera? Anak, anak ba to ni Herodes o uh, pamangkin ni Poncio Pilato? Ba bakit gano'n na lamang yung itrato to? Maging yung polis, hindi siya kayang arestuhin, untouchable siya, nagsidatingan kayong lahat, sabi mo, ang dami nagsidatingan. Mabuti pa palang MMDA, nag-issue ng ticket. And uh, I commend you, uh, MMDA, for doing the right thing. Na-issuean siya ng ticket, regardless kung sino man siya doon, uh, kung sino man siya na Ponce Pilato. Eh, ito lang DOTR, nakakapikon at saka itong uh, PNP. Come on guys, huwag kayong matakot. Bakit? Ba't ganon? Yeah. Lasing pala siya, may patak lang tayo pagdating sa drunk driving. Eh, Siyempre, lasing siya. Mga kadisgrasya siya sa daan. Ayun na nga, buti walang nagdisgrasya kasi nag-counterflow siya. Dapat yon kinulong siya at inimpaw yung kanyang sakyan. Ang nangyari, iniscord lang pa siya pauwi ng kanyang kondominium sa BJC. Sa magkano kadahilanan? Uh, uh, Mr. Chair, if I may, uh, I was able to get the information po i-relay ko po. I'll just continue from ASEC Tracker Lim. So, ang nangyari po, tama po, no? may dumating po mga kapulisan. And then eventually po, nung... Uh, Uh, dumating na rin yung ibang from Saic from MDA so umalis po yung kapulisan no ang aktwal po nangyari so nag-back po no uh, to go back to the nearest exit ang nangyari po yung ginawa nung Saic personnel po no yung kasama namin sa DOTr when they were left with the situation ang naging decision po nila was samahan doon sa tirahan i think sa BGC po yung tirahan ang nasa mind nila when we investigated, kasi ongoing po yung investigation, no? was that para hindi makasakit or hindi kaya maka-drive, sinamahan po, drenive hanggang BGC. So may ongoing po kaming investigation because ang kailangan po namin nila dapat ginawa is idala nila agad sa police, okay. uh, sa presinto po. Which unfortunately nga po, hindi nangyari noon nandun yung ating kapulisan. Teka mo na, so bakit pinalis yung police? Ba't, uma Kusang oh, umalis yes. yung polis o pinaalis yung mga uh, polis? I'll be honest with you, ang pagkaalam po namin, kusa po silang umalis. Wala naman pong pinaalis. Bakit kusang umalis yung mga polis? Uh, siguro po, no? I will make a conclusion. Do you have the name of those policemen? Wala tayong name, ano? There, uh, we have no name yet, uh, Mr. Chairman. That's why it's still, uh, the, the investigation is ongoing po. Okay. Okay, so kusang umalis yung polis? Yung polis pa pumasok sa loob ng SUV, nagsara ng pinto, yung driver sa saka mga polis? not that we know of, uh, Mr. Chair. That's why we're asking. May napatid ba doon sa mga police? Um, ako, based on the CCTV footage po. Kasi hindi naman siguro alis yung police for po, nothing. So, kaya siguro, uh, so hindi nyo nakuha yung pangalan. Okay. Siyempre, merong dispatch yan, di ba? Sino ang tumawag ng police? Mr. Chair? Mr. Chair, if I may? Yes, sir. Uh, yung police po, parang mobile siya na naka-standby near Guadalupe uh, we were able to get the name of the two policemen. Uh, we already endorsed it to DILG yesterday for uh, their own investigation because lumapit naman po sila and uh, yung dalawang polis ang tinanong lang sa enforcers namin uh, kung nag, may resistance ba yung driver or pumapalag ba yung driver something like that. Pero alam ng mga polis na sing senior driver. Uh, the enforcers told them na Lati. chief Dati. mukhang nakainom po itong driver. Oh, so dapat yung police na take over na doon. Hindi na sa presinto para hindi siya makadisgrasya. In the first place, nag one way siya, uh, counterflow siya, eh, doon pa lang, um, muntik-muntik na siya makadisgrasya. Buti na lang, para siya. So dapat, sinaman siya sa presinto, kinulong siya, hindi eh, pa yung kanyang sakyan. So doon may problema ating police. Anyway, meron kang pangalan po. Yes, uh, we already no. gave the names to the yesterday at the uh, House of Representatives hearing at uh, under investigation na rin po ng DILG yung dalawang police na nandun during that incident. Okay. So, thank you, sir. DOTR, um, sino po sa tauhan ninyo ang sumama sa kondo o naghatid uh, sa BGC? sa kondo ni Christopher Lim de Vera. DOTR ba o yung ibang agency? DOTR, Mr. Chair. Kasi okay. po ang nangyari when umalis na po yung PNP and uh, MMDA, kaysa po ipabayaan po yung driver na nakainom na mag-drive at meron pang disgrasya mangyari, hinatid po sila. When we found out the following day na ito po yung ginawa, pinatawag ko po silang lahat and I asked binayaran ba kayo? May pera ba kayong tinanggap? Ang sinabi po nila is wala. Sabi ko, may binigay ba na anything? Pagkain, whatever. Ang sagot nila wala. Mm -hmm. Mr. Okay. Chair. So we cleared that up. But may mali lang po talaga on our side is that tapat sa police station po inatil. Correct. So ano nangyari dun sa dalawang? They are investigated po right now. They're being investigated, Mr. Chair, and we will submit the report to you, Mr. Being Chair. Being investigated. Eh, this was two weeks ago. So, continuous pang investigation. Yes, para because they're interagency po. Merong MMDA, may DILG po as well, Mr. Chair. Kaya nga, pero sa part lang ng DOTR. So, dahil inamin mo, eh, tauhan ninyo yung naghatid sa kanya, papuntang BGC sa kanyang kondo. So, sabi nyo, your people are being investigated, those who are involved. So for two weeks, you keep investigating hanggang ngayon wala pa resulta ng inyong investigasyon. Meron na po, but we want to be very precise po on our investigation so that... Very precise. Opo. Okay. Yes, Mr. Chair. Define very precise para sa iyo. Para kung... Ko... Nandiyan na, alam mo na na may violation yon. Lasing, nag-counterflow, <laughs> At ginawa ng inyong tauhan, sa halip na idiretso sa police station, diniretso sa kondo. Sinamahan. Ano pang klaseng investigation, ano pang klaseng ebidensya ang inaanap niyo po? Baka kamag-anap mo to Christopher Lim, Asif Lim. Sir <laughs> <laughs> Chairman, uh, no. It's not Indeed, related okay. to us. Our... Hindi na, Sir. Hanggang ngayon, ini-investigate niyo pa rin itong tauhan ninyo na very obvious naman talagang may violation siya or meron siyang ginawang hindi tama at inamin mo rin. At hanggang ngayon, nag-investiga pa rin kayo dahil you want it to be very precise. Ano pa yung uh, kailangan pa maging precise kayo bago nyo patawa ng sanction itong tawa ninyo? Pake check nyo nga sa Google, sino itong Christopher Lim de Vera? Would somebody check? Sa social media, who's this guy? Para pa team DOTR, natatakot na ata. Buti pa yung MMDA. Uh, may plate number tayo? Uh, LTO? Do we have the plate number of this guy? This guy is dangerous. Good morning, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair, we have the plate number of the vehicle. And then... Uh, meron tayong pangalan niya uh, MMDA, do we have his name? Yeah. Yes sir, uh, kasi we got the name because yung MMDA enforcer who yung nanikit so all the details were um, given to DOTR for them to uh, issue show order yung LTO po yung nag uh, okay. ano na po nung no, show cause dun sa registered owner and the driver of the vehicle involved, Mr. Chair Okay, ano po yung show order ninyo uh, Mr. Greg Pua Jr., Executive Director ng LTO, sir Yes, Mr. Chair. Um, nung nalaman po namin na itong, itong nag, nag-trending siya, Mr. Chair, we immediately issued show cause order to the registered owner of the vehicle uh, under the name of uh, Wivina Lim De Vera. Um, ano, ano pangalan pa po yung owner ng vehicle? Wivina, Vivina Lim De Vera. Female uh, ito, si Wivina. Yes. Female. The driver is... Male? Yes Mr Chair mail Okay why would you sh issue a show cause order to the owner of the vehicle when in fact Vivina was not the driver or was not in command of that vehicle at that time of the apprehension um at the time of the issuance of the show cause Mr Chair we don't have any information yet I thought uh, um the, you okay. already have that information from the MMDA because the fact that the MD, MMDA was able to issue a ticket to that driver Then, dapat ang show cause order doon sa driver, hindi po doon sa owner ng vehicle kasi yung vehicle hindi naman nakabangga. Yes, Mr. Chair. May nakakasidente. At that time, Mr. Chair, nakita namin nag-trending po yung video. We immediately issued show cause only to find out after that MMDA issued a OVR for the driver, Mr. Chair. Okay, prove to me na hindi nyo binibaby-baby itong Christopher Lim de Vera, suspend yung lisensya nito. Yes, But Mr. I Mr. want the license suspended. Yes, Mr. Chair. Very good. So, maasahan ko kailan masuspend yung lisensya nito? Uh, the case is already submitted for resolution, Mr. Chair, and we will immediately resolve it. Thank you, Mr. Greg Pua Jr. Mr. Chair. Executive Director ng LTO na nangako sa atin na masuspend din ang lisensya nitong si Christopher Lim de Vera. As a Jose Lim, gusto ko yung mga tauhan mo ma maparusahan. I Stop na yung mga tinatawag niyong bullshit na investigation. Sorry. I Stop niyo na yung investigation siya sabi niya precise investigation stop that hindi naman tayo pinanganak kahapon wag naman kami um, Mr. Chair sus suspindihin niyo po yung tauan niyo can I expect from you to uh, uh, sanction this uh, ilan po sila yes Mr. yes Mr. Chair ilan po yung mga tao niyo na tatlo po yung naghatid po sa kanila so these Mr. three uh, persons from uh, DOTR. I want them sanction. Ano po yung possible sanction na pwede niyo pong maipataw? We're looking, um, meron pong um, administrative sanction and we're looking also yung criminal liability po. Good. Yes. So sa administrative sanction, ano po? ang uh, nagikita niyong pwede ipato sa taon to? Um, besides suspension po, baka pwede po matanggal sila po, Mr. Chair. Very good. That's music to our ears. Okay. So, I would like you to give us an update um, maybe before the end of the month kung ano na talaga ang nangyari doon sa uh, ating napag-usapan at kung na-implement po yun, I want a black and white, it should be furnished in black and white, yung pong uh, naging desisyon ninyo at yung pong pag-implement ng inyong uh, desisyon. Yes, Mr. Chair. Thank you. Thank you. Uh, sino ka din nagsasabi? Ano? Uh, Mr. Chair, if I may. Congressman Busita. Thank you, Mr. Chair. Pwede po bang, di po ba sa LTO, Mr. Chair, napansin po natin, pag ordinary person yung opender, mabilis silang mag ng license, Mr. Chair? Siguro po, maging patas tayo dito, Mr. Chair. Thank you, Mr. Busita. Yun nga, kanina, nakita naman natin sa video, um, pag yung malilit na tao, ang bilis na ulihin at tikitan, kikilan, pero pag mayaman, medyo at yan na nga, isang example, itong si Christopher Lim de Vera na super VIP, hinatid pa. Sana yon nakakulong na para hindi na siya uh, ng danger sa ating mga kalsada. Okay? Now, uh, Senator, uh, Mike, meron kang gustong sabihin? Uh, I'd like to express my support to uh, Sen Rafi. Uh, so, so my uh, partner here in uh, the Senate, my good friend, I'd like to express my support. And uh, natutuwa naman po ako at na ng kagad itong mga concerns ng ating mga kababayan, lalo na po sa traffic apprehension. Napakahalaga po, lalo na sa ating mga Uh, mga commuters na patas lang sa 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 mga biyahe nila. So I, I, I of course I um I commend uh, Senator raffy on his efforts and this bill. So thank you. Maraming salamat po. Thank you Senator Mark. Um let's talk muna about dito sa mga body worn camera. Kasi malaga ito. It works both ways eh. Protection para sa mga motorista, protection na rin para sa mga traffic enforcers. MMDA, I've heard na um, nabigyan kayo ng budget para sa mga uh, camera? Body yes budget. po. Uh, we already launched it yung uh, aming uh, uh, body-worn cameras which is also uh, real-time. Naka-live feed ho siya sa aming command center. Audio, video, kung anong sinasabi. Ginagamit kayo. na ho ba? Ginagamit na ho, Pero po, 100 units pa lang po yung uh, gamit namin ngayon na body-worn camera. Pero, pero ilan po yung na, uh, nabili ninyo? Uh, 100 po. Pero may additional ho kaming PR ngayon na body-worn cameras this year para pangdagdag. Actually po, hindi naman lahat naka-body-worn. Yung mga ano lang, bawat team at least may isa na naka-body-worn cameras. So yung yung naka ng body camera, body worn camera siya yung nag-apprehend. Eh baka naman eh, siya yung tumatalikod habang yung kanya mga kasabwat or Alitores ang nagigipit Monitor ho namin yan, Mr. Chair. Uh, hindi siya pwede patayin. Ah, okay. uh, may ganoon pong system na Uh, except siyempre kung papasok sila sa CR doon lang nila pwedeng tanggalin at itaob pero hindi siya pwedeng i-turn off kahit patay hindi siya na ano and uh hindi rin nila na naalis ang volume so okay. alam namin kung anong nangyayari real time pati yung exact location nila may uh, ano po opo okay uh 2500 personnel meron kayo Uh, sa MMDA. Ilan ang kailangan yung body worn camera? Para, uh, po yung uh, sa tough enforcers ninyo. Yung may mga panikit lalong lalo na uh, kasi sila lang talaga in... yung ang may mga panikit to sa amin out of 2500 mga nasa ano lang po uh, 700 to 750 personnel. Okay. Ilan po dito sa 700 to 750 ang sa tingin niyo uh, dapat ay magkaroon ng body worn camera. Dapat ho lahat. Lahat. So one is to one para yung accountability ho. Mahirap po kasi kapag second shift ililipat na naman dun sa uh, kapalitang enforcer. So 700. Opo. Sa tingin niyo. Paki multiply niyo nga 700 times 60,000 per unit. 45 million para mabigyan natin ng camera lahat ng traffic enforcement Body ninyo. 60,000 pesos. Um, ano to Gold plated ba ito? Gold? Uh, Medyo kamahalan natin. That is uh, European technology. Kung ano po yung ginagamit ng uh, London police natin. Same, same uh, brand, same system. So, this is 1,000 euro kung sa European. Yeah, 1,000 euro. Hindi lang po kasi yung body worn yung it, yung, 1, unit, 1, alam, yung, yung system ang package sho siya. Pero ngayon, since may system na kami, yun na lang ang body worn camera, yung unit na lang ang bibili. 1000 euros. Hindi po mahal to. So para sa isang body worn camera, kasama po diyan yung subscription ng uh, ng uh, Globe and Smart for I think 3 years naka-lock in po. Why do we have to subscribe? With GPS, okay. ano? Oo. Teka muna. Body-worn camera, kailangan mag-subscribe ka sa Smart and Globe? Kasi po, paano mag-function yun? Naka-live feed mo kasi siya ah. sa ah. command center para nakikita namin real-time. Okay. So, package na to, 60,000 uh, yung unit and then pa-subscription. Yes po. Wala na kayong babayaran subscription sa... Wala na. Ho. Nakalak ko yan for 3 years. Nakalak for 3 years. Okay. Sige. Anyways, sa budget hearing, pag-uusapan natin yan. For, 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 the meantime, for the meantime, uh, gusto ko ma-account itong 114 na nabili nyo. Di ba? Nasaan to at sino-sino gumagamit nito? Saan ba sila? Uh, naka Actually, hindi lang po Mr. Sher sa nagagamit for, for uh, traffic. Uh, kapag may mga big events like uh, SONA or rallies, uh, nakakapunta mismo yung enforcer to monitor the entire situation. No, no, sir. What What I mean is, kailangan natin ma-audit, ma-account itong 140 body cameras kung talagang meron nga ito. Okay. And, gusto ko malaman kung saan naka-station. Apo? paano ginagamit itong mga body one camera ng mga traffic enforcers ninyo sa ano station yes, po. yung mga we will enforcers miss, na yun we will Mr. Chair will submit a report on that nakaimar naman ho siya sa lahat ng personnel namin sa mga permanent uh, traffic enforcers okay isa na lamang concern ko sa MMDA di ba meron kayong hotline para sa road assistance Opo, MMMD hotline 136. 136 tinawagan namin yung 136 kahapon, ang daming pasikot-sikot kung saan ka, kung saan saan ka tinutulak or uh, dinaday, dinadirect. Meron pang press 1, if you need this, press 2, if you need that, press 3. I'll tell you what, where I'm, where I'm driving at. Um, nagkaroon na aksidente sa EDSA. Kunting sagian lang magkakabulol-bulol na ang traffic at aabutin yun hanggang 10 kilometro magkakaroon ng bottleneck. Dahil, ang bagal dumating yung traffic enforcer para picturan yung dalawang kotse na nagsagian para ipatabi na agad-agad sila nang sa gayon maging maayos ng takbo ng traffic ano po yung nakikita yung solusyon at paano po makatulong itong 136? Yes, Mr. Chair. Uh, monitor naman namin yan sa command center. The problem is uh, nag-aantay pa po kasi ng police from traffic bureau. As of now, ang MMD, hindi po sila allowed. But we already had a final uh, uh, parang ano po, nagbigay na namin sa insurance commission. We're just awaiting for the signing of the memorandum of agreement wherein the insurance commission, kapag mga may, minor incidents para makapag-claim lang naman nun ng insurance na yung traffic enforcers, even local traffic enforcers na mag-undergo ng training sa insurance commission ay mako-covered na without, without need for the police even the MMD or local traffic enforcer, kapag mga ganung nasagyan po, for the purpose of insurance claims, pwede na po. And yun po ang ginawa namin. Nakipag-coordinate kami sa Insurance Commission and we're just awaiting for them for the date of the final signing ng MOA para ma honor report ng MMD and even the local traffic enforcers pagdating po sa insurance claim. Kasi ang may insurance company po. Ang gusto nila, dapat nadaan sa police, may traffic bureau and everything. So with this, malilesin natin ang bureaucracy and mas madali nang makaklaim yung mga tao natin na may incidents ng sagian. That's all, Your Honor. So what happens kung wala insurance yung nakasagi? Uh... Yung medyo tatagal lo talaga Dad, papa abot sa police kasi it would dadan po sa korte ng uh, magki-claim sila for civil damages kung walang mga insurance so ang mm -hmm. kasi, ano lang po diyan kasi gaano katagal yung response time once a uh, a, a, a progress out so Mr. At Chair it would take more than 30 minutes kasi lalong lalo na kapag malayo din yung uh, traffic bureau ng police kasi sa Metro Manila, ilan lang naman ang traffic bureau per, per LGU. So, we have no choice but to wait for the police. I'll tell you what. Ganito. What if yung inyong command center, uh, yan ay nakakonek sa iba't ibang LGU? I'd like to acknowledge the presence of uh, Senator uh, J.D. Para kapag halimbawa nagkaroon ng banggaan, tatawag yung motorista sa inyong hotline and then kayo na ang babato sa pinakamalapit na police station o pinakamalapit na uh, LGU Traffic Enforcement Group na para rumisponde. At yun na nga, pletratuhan, kunin yung insurance, and then patabihin na agad yung nagsagian. Ah, uh, Mr. Chair, Mr. Chair, actually sa command center namin may NCRPO, may QCPD, may HPG. Kasi nandun na rin po sila. Minsan sila na po ng tawad. Ba't umabot ng 30 minutes? Pag rush hour po talaga, mismo ang polis na na-traffic natra din po. So, let's say hindi sa EDSA, let's say sa ibang parte. Ba't inabot ng 30 minutes? Sabi natin sa Quezon Avenue. Yung sa akin kasi sir, na encounter ko na I was a victim as well. Na sabi ko, ano tong bottleneck na to? Pagkababa, I think it took me almost 40 minutes. I got stuck in traffic. Talagang usad pagong. Pagdating ko doon sa lugar na kung saan nagkaroon ng bottleneck, ayun lang, konting sagi lang. Yung isang kotse na saagi ng delivery van. 40 minutes. Paano natin maiwasan yung... Kaya, yun nga po ang ginawa namin. We coordinated and we drafted a MOA with the Insurance Commission para po hindi na magantay sa polis. Mismong MMDA, may ano na po kami, template sa ang tawag po namin uh, is a uh, traffic incident investigation report which the insurance commission will also honor for pagdating po sa mga insurance lin para maalis ka agad okay. yung mga ganong bara sa kalsada because it would really take more than 30 to 40 minutes yung sa likod na maabala ng traffic for a single incident po ng uh, mga sagian and most of the vehicles naman do natin covered ng insurance and kapag na-approve po na napirmahan na yung MOA ng ML ng with the Insurance Commission, that would be a huge help sa mga ganong klaseng incident. Sige, napirmahan eh. na po. Halimbawa, after na mapirmahan na yung MOA ng Insurance Commission and MMDA, pero kung yung response time din ng mga taong pupunta doon sa accident site ay abutin din ng half an hour, bali wala din. Mas marami po kasing enforcer na nasa on the ground. Bawat how many meters may tao kami. Unlike kung mag-aantay pa po ng police from the traffic bureau na so in the in, incident. Allowed yung mga traffic enforcer on the ground, yung mismo nandun sa kalsada, yes. na gumawa ng mo, traffic incident investigation na, report. And then after that, that would be the basis. kasi yun yes. agad yung... Kasi may, may system po kami na doon na lang po pwedeng picturean tapos papipirman, pipicturan yung uh, license ng involved parties, then we don't need to wait for the police. And it could be used for insurance claim, Mr. Chair. Okay. Tapos na po yung, uh, mismo nag-draft mo with the Legal of Insurance Commission, and we're just awaiting for the uh, final MOA of MND and in the Insurance Commission. And that would be a huge help for us. Okay. Thank you. Thank you, sir, uh, Attorney Nunez. Thank you, Mr. Chair uh, follow up lamang ito sa mga pulis naman. Pag nagkaroon ng banggaan, disgrasya, at merong nasaktan, yung nasaktan ay dinala sa ospital. At ang ginawa ng pulis, pinag-areglo, madalas mangyari ito at marami na akong natanggap na sumog na ito, pinag-areglo yung biktima o kamag-anak ng biktima at saka yung nakabangga ano ba ang procedure uh, ng PNP pagdating po sa mga aksidente na kung saan meron pong namatay o na ospital kasi ang nangyayari nito your name is Colonel Alejandro no? okay. ang nangyayari kadalasan yung pong nakabanga nakapatay mga langit at lupa sabihin, sige akong bahala, sasagutin kita, bigyan kita ng ganito, ng ganon. And then, sasabihin ng biktima, sige. Pupunta sila sa police station. Yung police pa ang gagawa ng agreement. And then, after na mapakawalan na yung nakadisgrasya, maglalaho na yung parang bula. Yung pangako, na ako. So PNP ano bang procedure kapag sa isang aksidente especially kung merong uh, nasaktan na hospital man o namatay? Good morning uh, sir. Uh, magandang umaga sa lahat. It, uh, in that case sir, uh, in the PNP uh, we uh, do not uh, tolerate uh, investigators to settle uh, sa police stations. Eh, pinipilit namin sir na conduct ng investigation and we will file the case uh, let the court uh, decide kung uh, kung sino yung kung may kasalanan at uh, kung mag kasi sila sir uh, it's up to the uh, victim and the uh, uh, respondent naman yung sir eh basta ang importante sir mapailan ng kaso ng pulis hindi namin sa tinotolerate within the uh, station level pa lang e eh, uh, inaaayos na sir yung case yun lang, sir. Opo, pero madalas mo mangyari yun. So, paano natin maiwasan? In fact, I think a couple of weeks ago, may lumapit sa akin na ganun yung reklamo na pinag-areglo sila ng pulis sa barangay and then hindi tinupad yung usapan kaya lumapit sa akin dahil walang pambayad sa ospital yung biktima. Meron ba kayong sanction dyan? Meron bang kayong parusa? Yes sir, uh, all the investigators na gumagawa ng gano'n sir, eh, may, may sanction sila administratively sir. And uh, kung may ma-find out kami sir na doon pa lang sa level nila sir, eh, uh, nag-aareglo, uh, we will file administrative uh, cases uh, among the investigators okay. sir. I'll show you a video, Colonel. Uh, yung taong pumunta sa akin sa programa ko para magreklamo. Uh, can we show the video, Comsec? Kung wala pa yung video, sige. Sige. Nay, tama ho yung pagkakwento sa akin na naaksidente nga uh, na and then dinala sa presinto nakasagasa at doon po sa presinto pinag-areglo sila ng polis kaya napapirma po sinong pumirma na hindi na magkakaso Ako po, sa barangay kami nagpagawa ng kasunduan pero nandun yung polis na pag hindi nila sagutin lahat ng gastusin ng hospital tuloy ko ang kaso eh, wala. Walang nangyari. Iniwan ka sa air eh. na po ngayon ng kasagasa. Yes po. Ito na Mr. Shem Areglado. Sino po ang may idea na kayo po ipapirmahin sa isang aregluhan? Tinuruan kami ng polis na mag-blatter kami doon sa barangay. Sino tong stupidong polis? Investigator Libranda po. Nandoon na sa kanya, hawak na niya yung nakasagasa para ma-inquest na at ma-impound yung sasakyan. Pinakawalan pa niya at pinapasa kayo sa barangay. Yes po. Kasama niyo rin si Libranda sa sa loob ng barangay, di ba, Nay? Opo. Ang siya. siya tapos yung yung paglabas ng sasakyan niyan sa yung driver silang dalawa hindi na kami kasama sila magkasama doon sa office nila may... tapos kayo sa labas po mm -hmm. eh pangisingis na siguro si Lebranda pagkatapos siguro baka may hawak ng envelope sa rento ni yes, Lebranda bakit ka nang ipag-uusap sa suspect sa loob ng opisina mo at itong biktima sa labas hindi po senator ibibigay ko lang po yung susi hindi pa ako nagpag-usap kasi kukunin po nila yung sasakyan eh di Kaya, hindi mo na sa sana na pinapasok sa opisina mo para hindi ka na pag-isipan pa Pasensya na po kayo kung nagkamali ako doon. okay, so, nga, next time kasi, sir, pag gano'n, huwag mong pinapasok sa opisina mo itong suspect na kayo lang dalawa at itong mga victim ay nasa labas. You have to be transparent. Otherwise, pag-isipan ka. Yes po, okay sino to? Colonel, yeah. Um uh, Alejandro nakita niyo po yung video ano po ang opinion niyo Ah uh, sir uh, on the part of the PNP sir uh, malaking pagkakamali po yun sir uh, na makipag-usap dun sa especially katulad nga po nung sinabi niyo na personally kinausap niya yung complainant ay ah, yung uh, uh, respondent yung uh, nakabangga Uh, supposed to be kung gusto niyang kausapin uh with the presence of, also of the victim para alam nila yung pinag-uusapan tama po yung sinabi niyo na pag-iisipan talaga siya kahit nakakaampo kami kung gano'n ang ginawa niya uh din sa isip namin na uh, siya yung inareglo in, uh, in that case po hindi namin tinitolerate yan sa PNP uh, hierarchy kung may pagkakamali po yung pulis and we will file uh, appropriate uh, charges uh, against them so i would like you to file appropriate charges dito sa police Yes, sir. Uh, kukunin po namin yung names and uh, we will uh, give you feedback. Uh, papalo po namin yung uh, case nito. Thank okay, you, sir. Thank you. Uh, Dito yung ating uh, complainant, si uh, Sir Ryan Lloyd Colona and Ma'am Abelina Sanchez. Magandang hapon po sa inyong dalawa, ma'am. So, na-trace nat natin ba yung uh, nireklamo ninyo? Natuntun na ho ba? Pomsek. Paki ano nga yung mikropono? Would somebody assist them? Wala ba ng mga taga ano rito, Senate? Wala pang balita sa amin po kung na uh, address na sila. Wala pang balita? Wala pa. So, Colonel? Yes, sir. Anong pangalan ulit ng polis? Hindi, lalaki yung polis eh. Lebranda. Huh? Um, Merlin Librand. Merlin, lalaki yun eh. Di ba? PSSG. Libranda. Libranda. Yes, sir. Ang gusto ko po, Colonel, itong si Libranda ang gumawa ng paraan para matunto niya kung nasaan na itong inareklamo ni na Ma'am Abilina and Sir Ryan. Dapat matunto niya. I'll give him 48 hours na tuntunin niya. Pinakawalan niya eh. Di ba? Yes, sir. Pag hindi niya matuntun within 48 hours itong pinakawala niyang naka dito sa mga complainant then isanction mo siya agad-agad. Merlin Libranda pero lalaki ito. Tama? Yes, sir. Okay. Ma'am Abelina tama ba yung uh, parin pagkaalala ko na pati yung sasakyan ninyo kayo na ngayong yung naaksidente ay in-impound. Pero yung sasakyan nung nakabangga, hindi in-impound. Ganun nangyari. Yung sasakyan ng, yung motor na sinakyan ng anak ko, eh, daw doon sa sa outpost. Dinala sa outpost? Opo. Tapos, pero, pero, yung nakabangga? Yung nakabangga doon sa police station. Ah, sa police station. Opo. In-impound Okay. Pero yung uh, nakabangga, pinakawalan, wala, hindi man na nakulog. Nasaan po ngayon yung... Ngayon, ano sir. Nung una, pumunta sila sa amin na makipag-ariglo sila. Kasi yung, yung asawa daw niya, nasa police station. Hindi daw mm -hmm. pakawalan. Kung hindi kami makipag-ariglo. Ang amin naman, siyempre, ignorante ignorant kami. Dahil wala kaming ka walang hold wal kami. Eh, sabi niya, sasagutin daw nila yung mga gastusin sa hospital hanggat sa pag hanggat sa paggaling ng anak ko. Sasagutin nila lahat. Di ako naman, siyempre, nag din ako na maano yung anak ko. Umuo ako, pero wala kaming ano. Sabi ng Pagkatapos yon, pumunta kami doon sa barangay. Doon kami nagkasulatan na mga siya na sasagutin niya lahat ang gastusin sa barangay at hospital hanggat sa paggaling ng anak ko. Tapos sabi ko, kung hindi mo sa kung hindi tutuparin yung pangako mo, tuloy ang kaso. Okay. Yun. Um, kumusta na po yung anak nyo? yung na-discuss siya? Anak niyo ba yung na-discuss siya? Naku po. Okay. Kumusta na po siya? Wala na po. Patay na. I don't know. Oh. Nilibing. Okay. Nakikiramay po kami sa muli. So, pero kayo po ay nagbayad din sa ospital? Magkano po binayad sa ospital? Um, 600 plus po. 600,000? Oh, 600 plus. Oh, by the way, sinagot ko na ata yung... oh, po. oh kayo ko nagbabayad. Pati sa pagpalibing po. Okay. Kasi kung hindi, pasasagutin ko sana dito sa tao mo, No? Oo, oh. kung hindi, hindi nga, seryoso, bayad na eh, wala na eh. Sinagot ko na eh. Kung hindi, papasagot ko sa inyo dito sa PNP. Ito nga yung ginagawa namin batas na uh, this time pag nagkamali yung ating traffic enforcers yung ating mga otori otoridad sa pag-apprehend ng mga traffic violators at nagkaroon pagkakamali tulad nito eh magbabayad mananagot di ba paano kung hindi ko siya tinulungan mababounce siya sa utang 600,000 pesos tapos paano yung papapalibing and all tapos nga nagtatago na ito may-ari itong Charmaine Manansala. Sampan ng kaso to LTO. Uh, ay, ano to? ina ano to? Uh, show cause order. Yes, Mr. Chair. We'll coordinate to get the details, Mr. Chair. Show cause order itong si Charmaine Manansala. Charmaine. Uh, and then, sa HPG, meron ba tayong tag-HPG dito? HPG, Mr. Chair, uh, Police Colonel Joel Kasupanan po, Colonel Kasupanan, Special Operations Division, Highway Patrol Group sir. Very good. Kayo talaga ang gusto kong makausap ngayon. Mag-issue po kayo ng alarma sa sasakang ito. Kasi nakapatay ito eh. I want you to issue an alarm for this vehicle. Na para all points bulletin, LTO, MMDA, MMDA nandito pa kaya na po siguro sa HPG makipag-coordinate sa lahat ng traffic agency kat pati sa mga LGUs traffic enforcement group na LGUs iko mag-coordinate kayo gusto ko maalarma itong sasakyan yung plate number ano yung plate number ito Let's... and then yung driver LTO I want his license suspended or even cancelled or revoked gusto ko maribok ang lisensya ni Shem, Shem Areglado. And then itong, what's the plate number? Toyota Fortuner Black N. Okay. Ito, uh, para sa kalaman ng publiko, ito po yung uh, plate number. N-E-J-6228. NEJ6228. Black na Toyota Fortuner. One more time. Black na Toyota Fortuner. NEJ6228. So magpalabas po kayo ng alarma para sa akin ito. LTO, MMDA, HPG. Uh, sa LTO, di ba meron kayong traffic ano, enforcement group? Kung tawagin ay Uh, okay. Meron po kaming traffic adjudication uh, service uh Mr. Chair. Hindi, adjudication yun nagpapa-alarma yung manghuhuli dahil naka-alarma. We have the law enforcement service Mr. Chair. We will uh put the vehicle under alarm Mr. Chair. Okay. Sige. Um meron kang gusto sabihin uh, si center uh, Senator ito would you like to make a statement yes, uh, thank you Mr. Chair Med. maganda ho itong uh, inyong um, uh, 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 pinrioritize itong uh, fair apprehension act no, alam ko si Colonel Bosit si Congressman Bosita rin nagfile sa sa house no ang talo ko lang siguro madalas din nangyayari ito nagko-complain sa inyo uh, Mr. Chair tanong ko lang sa PNP ano yung patakaran halimbawa naman um, kasi madalas parang, parang nangyayari pag halimbawa motor uh, rider, motorsiklo nag na, na, na involved sa aksidente, pag namatay kahit na hindi kasalanan nung driver na nakabanggaan, kinukulong ka agad. Mr. Chair, halimbawa sumalpok sa truck. No, halimbawa, lasing yung rider. Kadalasan nangyayari kasi nangyayari po sa amin to, Mr. Chair, yung yung uh, delivery truck namin ng, ng yelo, meron kami yung negosyo, nakaparada lang, nag, uh, nagbababa ng delivery, binangga nakainom na nakamotor, namatay yung nakamotor, agad-agad kinulong ka agad yung, yung driver ng truck. Opo, madalas nangyayari yan eh. Parang nangyayari kasi Mr. Chair, kaya gusto kong malaman anong patakaran, ano ang polisiya na kapag ba namatay, yung uh, isang uh, na aksidente, automatic ba yung kabila, eh, kukulong ka anytime, Anybody from the period? Kasi pwede natin isama ito, Mr. Chair, Very unfair yes. din po kasi ito. PNP, you now recognized, Colonel Alejandro? Yes, sir. Uh, thank you sa magandang katanungan, sir, JB sir. Actually, sir, uh, yan din po yung nasa napuntang dilima sa PNP, sir. Uh, I was also, uh, I've been a chief, uh, chief of police of uh, other uh, provinces, uh, municipalities. Naging yan din po yung uh, problema namin. Hindi rin po namin alam kung uh, uh, may batas ba tayo na nakakasangsyon na pagka pag, vehicular uh, accident at namatay yung uh, nakabanga, eh automatic ba na, na kahit nakasalanan niya, eh hindi natin siya isasangsyon. Ang nangyayari po kasi, uh, usually pag may namatay na involved na tao na, Uh, kinakasuhan po kagad ng PNT, yun ito yung nakalakaran na nung araw pa. Kaya nga po ito siguro, itong batas na ginagawa po ninyo ngayon, pinasan nyo, po, sana po ma-address din yon para po maalis na rin yung burden sa KNT para po yung decision na mag-file ng case para dun sa mga uh, uh, nagkasala ay eh, mawala na rin po. Kasi yung nangyari nga po yung mawalang walang alam-alam na nakaparada lang ako tapos bigla akong binangga, eh bigla naman ako yung nagkaroon ng kasalanan. May nakakwenta po kasing judge dyan, sabi niya ay namatayan tayo kaya kailangan natin automatic na mag-file tayo ng case. Yun, ang, uh, yun lang po ang advice sa akin noon. Kaya ang naging kalakaram po ng KNT, Pagka may na involved na po na tao, oh, uh, automatic na sinasampan po ng case yung uh, uh, driver na hindi na yung yung buhay kasi yung namatay po kahit nakasalanan niya eh yun nga po ang nagiging problema. So talagang ano no, medyo Mr. Che magandang ma-discuss uh, natin to because it it's also unfair. No, for drivers who are uh, who get involved in a mishap na kahit hindi kasalanan, automatic kinukulong da kasi po may namatay. tulad nung sa alam ko may sumalubong sa express sa skyway ba yun. di ba naging kasalanan sumalubong na nga po yung pumasok na motor pero kinulong pa rin yung yung nasa tamang daan so i think mr sharp if we can probably have a uh, yung uh, maganda to no uh, fair apprehension pero itong uh, detention we have to prevent detention of motorists that are not responsible kasi meron na mga CCTV ngayon. Kung halimbawa naman may katunayan o may katibayan na hindi niya kasalanan, kawawa naman Mr. Chair, kung ikukulong yung driver na wala namang kinalaman. Siguro si si Congressman Busita, ito yung dati ng polis. Ano pong masasabing niyo dito? Tsaka DOJ probably, Mr. Chair, kung yung na-shed light on this. Thank you, Mr. Chair. Uh, honorable Senator J.B. Sir, thank you. Uh, without bias, Mr. Che, marami kasing polis na tamad talaga magtrabaho. Sinasampa na ang kaso, mayroon kasi silang reasoning na bahala na ang korte mag -design. Pero nung ako, Mr. Chair, nasa HPG at nakita ko na yung mismong namatay ang may kasalanan, hindi man ako nagdidikta, pero ina-explain ko, Mr. Chair, both party. So, dapat po, ganun ang gawin. So, in the case na wala kang kasalanan, namatay yung kabilang party, ang the best thing to do na lang po ngayon, Mr. Chair, magpiansa, kasuhan ang pulis. Kasi po, may mga kaibigan akong lawyers, dapat i-establish din ang pulis na talagang may kasalanan yung kabilang party. Like, yung nabanggit po ni Honorable Senator JB, very clear, nag-counterplay yung rider, do sa Skyway. So, kung gagamitin po ng police, ng HPG particular, yung nagkandang na investigation doon, yung dedication to public service, common sense, hindi dapat kinasuhan yung driver ng Innova. Okay. Thank you, uh, Thank you, Mr. Chair. Meron tayo ditong taga-DOJ. Okay. See, uh, I'd like your opinion uh, dito sa pinag-usapan natin. Uh, your attorney Albert Ignatius Aragon the second. Okay. Doon ako na medyo nabulabog sa sinabi ni Senator JV, nakaparada lang yung truck kasi may binababa na gamit nasa tamang parking tapos meron isang motor lasing binangga niya yung truck na matay siya. Eh bakit kailang makulong nung driver in the first place hindi naman siya moving. Nakaparada lang siya doon. So, anong stand ng DOJ tungkol dyan, sir? Uh, good morning, uh, Mr. Chair, uh, Your Honor. Um, probably, Mr. Chair, the, the detention was uh, more of a preventive while the, the police officers were uh, determining the, the, uh, the liabilities or, and to determine if uh, to file the complaint before the prosecutor, Mr. Chair. But um, upon determination that the uh, the driver is not liable they should release the if if they are not uh, going to file the case they should release the the uh, driver mr chair what happens kung yung kamag-anak nung namatay nakakita ng butas at sabi eh file ako ng kaso so akat sa korte so nakahold itong uh, innocenteng driver sa kulungan until um, na hindi siya makapagpiansa. Sir, um, when when the case is filed before the prosecutor, sir, the prosecutor will determine if uh, um, indeed there was a crime which uh, took place and uh, um, whether or not the the accused is uh, probably there's there's uh, there's just the probability that the the accused may be may maybe may uh, probably probably the the uh, perpetrator of the crime mr chair so um released for further investigation released um, for preliminary investigation among are sir if if the uh the the uh the driver is is uh, imprisoned sir he, uh, kailangan po magpiansa before the court para po ma-release sir um kawawa nga sa kaso ni uh, JB yung driver na nanahimik nakaupo sa kanyang truck habang nagdidiskarga yung mga kasamahan niya ng mga gamit etong lasing na oh, motorista sumalpok ba't kailangan makulong? Sir Chair uh, if you we uh, with your indulgence well, siguro tanong natin ulit si Cornel kanina sumagot siya kanina parang yun yung dilema nyo eh. No? Na pag may namatay, automatic, dahil wala kayong basihan, kinukulong ninyo yung, agri- yung other party. Parang yun na ang naging uh, patakaran ng uh, PNP. So, ito yung mga hinahanapan natin ng solusyon para mapagtulungan namin ni Senator Tulfo kung kami ng uh, parang uh, unfair uh, detention of motorists who were not really responsible for the accident. Sige, para lang magkaroon maliwanagan kami na ganun po yung dilema. Before you answer that, Colonel, uh, sorry, Senator, balik muna ako kay, kay Attorney Aragon. Uh, kasi ang, ang, ang ending noon, may file ng police, uh, ng police sa, di, sa piskalya yung pong uh, motorista or yung pong uh, driver na ikukulong nila kahit walang kasalanan. Ano po yung sa tingin nyo na gagawin namin batas o papaano po namin i-craft yung batas na para katanggap-tanggap naman sa DOJ at hindi na po magkaroon ng abala sa side ng taong inosente naman Uh, Your Honor, uh, just to add to the previous question, um, uh, it is also possible, Mr. Chair, if uh, while the, the, the prosecutor is investigating the the uh, the case, the driver may be released uh, if, if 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 there's a need to for further investigation, Mr. Yeah, Chair. Okay, mabalik tayo sa So, yung wag ko na ulit-ulitin yung sa scenario ng sinabi ni Senator JB. Uh, ano ba dapat ang gagawin ng pulis para magkaroon sila ng guidance? Para yun ang gagawin namin batas para sa inyo dyan sa DOJ. Um, Mr. Anong pwede? Mr. Chair, upon, uh, upon arrival of the police officers at the scene, uh, they should uh, immediately conduct and determine as to whether the the driver is is uh Sino may kasalanan probably oh. yes yes sir okay pag na determine ng pulis limbawa na walang kasalanan yung uh, driver yes, Your ng Honor. truck. In this case, sa case po ni Senator JV na binanggit. So anong gagawin ng police? Eh may namatay. Your Honor, they should release the if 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 they find that uh, the driver has no liability, then they should release. Upon investigation, wag nang sampahan ng kaso. Is that what you say? Yes. Upon uh, investigation that you found the police found out na walang kasalanan yung driver, wag nang ikolo. Yes, Mr. Chair. You okay. po dapat, Mr. Chair. Colonel, Sir, uh, kung ganun lang din ang konang uh, DOJ sir, uh, mas maganda rin sa amin 'yon on our part kasi uh, sa kanila rin kami nagre-relay sir eh, especially pag may mga biktima kami sir kasi pag kami namatayan na, uh, yung family ng victims uh, sila yung nag-i-insist talaga sir, na maging complainant. Siyempre kung hindi naman kami mag-a-act doon sa uh, complaint ng mga aggrieved parties Ah uh, kami naman din sir yung magkakaroon ng accountability. So ang ginagawa namin sir uh, ipapile namin and then uh, yun nga po sir, katulad din sabi ni, ni Sir Busita na la, let the uh, the uh, prosecutors uh, or the court decides whether or not the uh, yung the suspects ay talagang accountable for uh, his uh, mistakes. And one thing more sir, uh, isang i-clear ko lang sir uh, example sir yung bawal tumawid sabi niya. Ah uh, hindi hindi siya pedestrian lane hindi sa, o oh, walang walang tumawid ng tao uh, yun eh para sa mga motorista lang sir pag may tumawid pa na tao sir at nabangga just the same sir eh, the same case din yun sir na walang kasalanan din yung driver yung ano pero uh, the same sir pinapailan pa rin namin ng kaso for uh, uh, negligence. DOJ? Yung, yun din Yun sir, yung isang tanong Anong ko sa niyo. DOJ. Yes, alam mo dyan sa EDSA, nakalagay, bawal tumawid, nakamamatay, And then merong talagang makulit, tubawid pa rin nasa gasaan patay DOJ ano opinion nyo? Um Mr. Chair this, despite the uh, negligence of the victim um titingnan din po kasi yung conduct ng uh, ng driver Mr. Chair kung uh, siya po ba ay uh, uh exercising uh, the required diligence in driving mr chair so um well sa part po ng police they, they are investigating gathering facts mr chair and uh if kasi sa, sa level po ng police mr chair if uh, there is a certain involvement um they would file the case mr chair uh sorry, sir Go ahead. Siguro in, in aid of legislation, no? kasi at least nakita na ni Sen. Rafi Tulpo, <laughs> dilema ng pulis to. No? Kinwet, sinabi nyo kanina, Colonel, na naging standard na talagang pag may namatay, ikukulong yung, yung isang party. Ah, uh, paano po ngayon? Uh, Mr. Chair, mayroon ano, may mga CCTV na, may mga onboard ka dashcam na, Ah, Siguro sa DOJ, tanongin natin, help us craft this law, no? na kung may proof of um, non-accountability, kumbaga, kitang kita sa CCTV, na kasalanan po talaga nung walang kasalanan itong driver, no? hindi lang motor, ha? minsan may mga kotse rin na nagka-counterflow, ano ba, may proof of non-accountability, pwede ba yun na that moment na, na pinakita na talagang walang kasalanan, meron on, onboard board the, da, on uh, uh, dashcam, CCTV na nagpapatunay na walang kasalanan po itong hindi namatay, pwede bang i-release ka agad? Help us craft loss Kasi na, narinig natin, Mr. Chair, sa, sa kay Colonel Mission sa PNP na dilema sa kanila eh. No? Na ganito nangyayari. Sige, pwede, attorney. Go ahead, attorney. Yes. Um, it, possibly po, Mr. Chair, um, because uh, um kung malinaw po na walang in in involvement yung uh, yung driver Mr. Chair uh, dapat po na hindi na siya kasuhan Mr. Chair um anyway Mr. Chair pagdating din po sa prose prosecutors office eh uh, dismiss din naman po Mr. Chair kung makita na um, wala talagang involvement yung ano Mr. Chair tama po yan um Tony Albert. That's why we're here para paggawa namin ng batas kasama kayo siyempre sa technical working group kung paano kami makagawa, makakla in a way maging fair to everybody. Uh, Congressman Busita, I would like to acknowledge for the presence of Mr. Mar Balbuena of Manibela. Uh, mamaya, pwede kayo magbigay ng inyong opinion or inyong usual problema na naharap ng inyong mga drivers sa kalye kasi nung topic dito, Mr. Balbuena. Uh, kapag sila ay uh, in-apprehend anong usually congressman busita uh, you may go uh, yes, yes. Go thank you mr chen mr chen na, na ano ko lang po yung uh, nabanggit ni honorable senator jb na katulad po nitong uh, peer traffic apprehension at tinitingnan po natin dito mr chen kapag mali yung apprehension ng police or nine enforcer nag-contest yung motorista, patawa ng kaparusahan yung police or yung enforcer. So doon po sa idea ni uh, Honorable Senator JB, tamang-tama po kasi. Katulad nga po nung nabanggit ko kanina, nag-counterplay yung motorsiklo sa Skyway. Ikinulong pa ng polis at kinasuhan yung driver ng Innova. So pag na-find out, Mr. Chair, na mali ang ginawa ng polis, para maging accountable sila, responsible, dapat po isama din dito na sila ay patawan ng kaukulang kaso, Mr. Chair. Thank you, Congressman Busita. Um, sige, pagbigyan natin si Mr. Mar Balbuena kasi napaking kanina yung sa truck, sa rider, sa tricycle. Ano naman po yung problema ang kadalasan na-encounter ng mga jeepney driver natin against sa mga traffic enforcers, Mr. Balbuena. Si Mr. Balbuena ay presidente ng Manibela. Magandang hapon, sir. Uh, magandang hapon po, uh, Mr. Chair, uh, Senator JB. Magandang hapon po. Magandang hapon po sa ating lahat. Kadalasan po talagang uh, napag-iinitan itong mga public utility vehicles na mga kasamahan natin. Minsan, uh, may mga buntis kami na isasakay, Mr. Chair. Magtagal lang kami ng kaunti doon sa, sa loading station. Inuhuli na kami. At uh, dumadami, padagdag ng padagdag habang nangangatwiran ka kasi nga may buntis kang sinasakay PWD, siyempre hindi naman po yan mabilis na makakasakay. So pag inabutan na kami na nga do, minsan doon sa mga kanto, talagang hindi kinukonsider yung aming mga mga paliwanag na hindi naman makapag-sakay na mabilis dahil nga uh, PWD itong mga to buntis, ata nga uh, kadalasan din po Mr. Chair, yung mga kasamahan po namin na na sinasabi na out of line ang uh, MMDA sinaray yung mga sunod-sunod na kanto kung saan yung pinakamalapit kaming mag-U-turn kapag uh, lumagpas po kami ng uh, 200 to 300 meters Mr. Chair, katakot-takot po na na bulsa ang uh, inaabot namin na hindi naman po namin kasalanan na walang U-turn doon sa pinakamalapit dahil isinara. Pero ruta pa rin po namin ito. Napakarami po niyan, Mr. Chair. At kapag ka kami ay uh, mga nasa loob din ng mga private na terminals, pagka pinapasok po kami ng uh, iba-ibang uh, traffic enforcers, Ganun na lang po ba na wala naman lang cortesia sa amin na magkakandap kami ng uh, inspection, investigation dito sa loob ng uh, terminal po ninyo. Ang nangyayari po, uh, basta na lamang kapasok may mga bitbit bit kasing baril. Kaya itong mga miyembro po, takot na takot, uh, Mr. Chair. Sana ito yung mga masolusyonan natin. At uh, isa pa, yung uh, sinasabi natin na kapag wala naman talagang kasalanan yung driver, kitang-kita sa sa CCTV, sa mga kameras bakit po kailangan pang ikulong ng napakatagal at kailangan maghanap kami ng napakabigat na pangpiansa. Alam nyo po uh, Mr. Chair uh, bariya lamang ang kinikita namin dito pero ho napakabigat po ng piyansa. Itong mga nakaraan lang uh, uh, merong din kaming mga kasamahan na na nabigyan ng mga ng uh, warang to pares dahil nga hindi rin po nabibigyan ng tamang uh, ang uh, mga subway na uh, pagkakinasukan kami, mali yung uh, address na, na ibinibigay o naibigay. Kaya hindi kami nakaka-attend doon sa hearing. Isa pa to, isa pinakamabigat, Mr. Kerr. Walang pagkakataon na maipagtanggol namin ang aming mga sarili kasi nga mukhang inililigaw din, hindi man lang nagkakandap ng mga investigation. Kung kami ay uh, kung kami ay uh, mahuhuli o makakasuhan so paano namin malalaman na may hearing na pala ito po ang uh, isa sa pinakamabigat Mr. Chair. lahat po halimbawa eh. si madam uh, may nagkaso o kinasuhan wala po ang exactong address ang, lalabas na lang po inahanap na kami ng uh, ating kapulisan sinerve na yung warrant of arrest pero pag sinerve yung warrant of arrest alam kung saan ka nakatira pero pagdating doon sa pagpahin ng kaso hindi tama yung uh, address na ibinibigay Mr. Chair, sana sa DOJ magkaroon din sana ng mga uh, circular o hindi ko po alam kung anong tawag dito dahil hindi naman po ako kabugado. O paano natin may address to? Kasi bilang mamamayang Pilipino, kailangan po namin sagutin yung mga akusasyon sa amin ng tama. Tama. May pagtanggol po namin ang aming mga sarili. Doon pa lang, Mr. Chang, laglag na kami. Yes. Uh, ganito kasi, Mr. Balbuena, kung ano yung sinubmit na information ng police sa Korte, yun yung uh, nakalagay uh, sa warrant. So, Ibig sabihin, yung pulis na may problema, hindi yung DOJ. So ngayon, pulis uh, yung PNP, pakisagot po yung dilema ni Mr. Marbal Buena na alam nyo, uh, yung address na ibinigay nyo sa DOJ ay mali. Kaya nga, hindi na sila nagkaroon ng time para makapag-respond. Kasi nga, napunta sa wrong address yung Sabina. Now, here comes the warrant of arrest. Alam na alam nyo kung saan hulihin. Alam nyo yung address. Tamang address. Pakisagot po yung sabi ni Mr. Balbuena. Uh, sir, una-una uh, sir, uh, ngayon lang din ako naka-experience ng ganun, ano. Uh, yung mga sinampakasing kaso ng mga PNP sir, e eh, based din dun sa information or yung mga binibigay din ng mga tao. Yun ang kanyo. Kung may gano'n kayong experience sir, sabihin nyo na sa amin at ya uh, sa National Red palang pa lang na natin yung ganun na kalakaran. Sasabihin ko na rin sa mga tao na ano, mga tinutukoy ninyo kung sino yung nagsampan ng kaso sa inyo. Mr. Balbuena? Uh, damage has been done, na, huh? uh, Mr. Chair. Pero sana, uh, talaga pong uh, mag-conduct mag din muna tayo ng investigation kung tama din ba yung uh, complaint o yung report po na na ginagawa kung saan tong mga tao na to kasi unfair po talaga Mr. Chair na na nasampahan na ako sa pa na, na, hindi hindi ka man lang hindi ka man lang nakadaan sa piskalya. Sana ma-address ma po natin ito sa ating mga kapulisan. Ito po talaga yung pinakamalaking problema kung bakit nasasampahan kami ng kaso sa korte na dapat sa piskalya pa lang na ipagtatanggol na namin ang aming mga sarili. Mr. Chair, if may, may. Yes, Mr. Congressman Busito. Mr. Chair, kailangan po talaga mabigyan ng uh, ma address ito at ma-proteksyonan yung maliliit na motorista. Kasi Mr. Chair, tanggapin natin ang katotohanan pag yung kabilang party ay marunong may uh, legal counsel, sometimes strategy po ng iba yan eh. Sa pagpail ng kaso, isa isa yung address ng respondent. Then, pag may warrant of arrest na, malalaman ng complainant, ko co coordinate sa polis, ibubulong na yung tamang address doon sa subject. Talagang sometimes, siguro hindi aminin ng iba yan, pero sometimes, or most of the time, strategy ng, kalab ng iba yan eh. Kaya dapat talaga maproteksyonan, Mr. Chair, yung maliliit na manggagawa na katulad doon, nabanggit ni Mr. Balbuena, hindi na dinig yung panig nila. Then, pag may warrant to pares na, alam na yung exact address. Thank you, Mr. Chair. Yeah, kasi um, hindi nga nakapag-reply itong si, yung sinasabi ni Mr. Balbuena dahil hindi niya natanggap yung um, sabina. So, since hindi niya natanggap sa sabina, so tutuloy-tuloy yung takbo ng kaso sa piskalya hanggang sa umakyat na sa judge lalo na kung magkaroon ng probable cause dahil hindi naman sumagot yung inakusan. So, walang kasalanan doon yung DOJ. Ang may kasalanan yung complain, yung nag-complain na maaaring nag-file ng wrong address at yung or kung dumaan sa pulis, yung isumite ng pulis sa fiskalya na address, yun yung lalabas. Okay, anyway, um, gagawa tayo ng bill nga tungkol dito at yan isa sa mga pag-uusapan natin. Eventually, uh, we will tackle that and all stakeholders will be summoned and um, ask for their opinions. Uh, gusto, let's move on. Yung uh, quota system, ticketing quota system ng LTO at saka pagde-deputize sa mga traffic enforcers. Kasi uh, LTO, you hear? Okay. Yung paninikit, pagde-deputize para doon sa mga polis na pwede maniket, bakit niyo binibigay yung deputization sa mga opisyal, hindi mismo doon sa mga tao na mag-issue ng ticket? Mr. Chair? Uh... It might not be LTO, maybe o MMDA, kasi marami na ako na um, inkwentro na insidente na ang nakalagay sa ticket, deputized sa ticket, ay kernel. Totoo yan puro kernel. Pero ang nag-issue ng ticket, si patrolman. Pero si kernel nakapirma na agad dun. Bakit ganun? Uh, Mr. Chair, on the part of LTO. O may uh, o captain, pero matatasang ang rango. Yes, uh, Mr. Chair, uh, on the part of LTO, uh, ini-issue lang po namin yung deputy uh, yung ticket, traffic citation ticket to those who can who nag, nag train sa amin po and nag-issue ng deputization order. One is to one po siya. Okay, uh, parang kung ang nag-train is tumas si Kernel. pasenta ba Kernel? Hindi kasama dito. Sabi ni Kernel, Yuhu, ako gusto ko magmaniket. Gusto ko madeputize niyo ako. Nag-train si Kernel. Ide-deputize niyo pa rin? Kung nag-apply po ang, uh, ang si yung Kernel at uh, willing po siya mag-conduct ng seminar and trainings. Um, Pero use your common sense. Kernel, Magbibilal sa araw dyan sa kalye Para maghanap ng traffic violators At para manikit You could have just say No, Colonel, you're not qualified Dapat may qualification Colonel, you're overqualified Huwag ka nang sumama dito Kasi nagagamit sa extortion to eh Nagagamit sa korupsyon So dapat ang issue na ng, Ang ma lang Patrolman Kasi sila lang talaga yung nasa kalye Marami na akong ganitong insidente Kernel ang nakapirma sa ticket, ang nag-issue si patrolman, iba't ibang lugar. Kasi siyempre, pag si Kernel, monitored niya o oh, magkano yung ano mo dito bata. 'Di diba? eh, napunit dito lima tapos naibalik yung punit o oh, di may nangyari, mga ganun ba? So, will you stop the practice of deputizing uh, high-level officials sa PNP because it is being used to uh, extort money from uh, motorists. Yes, Mr. Chair. We we'll look into that, Mr. Chair. Ang ibibigay niyong rason, MMDA ni oh, may, meron ba dito LG and MMDA? DILG? Wala? Okay, MMDA, nag-excuse dahil meron siyang important pupuntahan. Mamaya, <clears throat> gusto sabihin si Congressman Busita stop that practice uh, sa inyo, Colonel, pakiparating mo sa kamkrame, na wag na mag-volunteer yung mga matataas ang ranggo sa PNP na para mag-train sa LTO para paano sila um, manikit para mabigyan lang sila ng deputation? Yes, sir. Uh, we will comply, sir. We will comply. Okay. Uh, Colonel Bus um, Congressman Busita, sir. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chet, pareho po yung observations natin, pero personally, ang nakikita po namin lagi sa lo local government units, isa na po dyan itong uh, Las Piñas, major po yung deputays nila at ang taga-ticket, patrolman. And uh, for your information, Mr. Chet, sa Las Piñas, if I'm not mistaken, nagbibigay sila ng 20% incentive sa pulis. 20% ito ang sinasabi kanina quota system so 20% sa police okay LGU ito so ibig sabihin yes Mr. Chair so yung mayor sa Las Piñas ang dapat natin kinausap kina kausap dito so LTO meron ba kayong hold maybe it's the DILG that we have to talk to so next time siguro Komsek, we have to invite the DILG yes, we'll invited, but... uh, did they give any reason why Sino sa DLG in invite mo? Well, then invite secretary again for the second time. Na invite nandito. Sana. Mr. Gonzales. Kaya pala tinuturo kanila ni Congressman Busita. What in the hell? Major ka? Major? Uh, ginawang deputy para manikit. Eh, uh, ano po ako, retired po ako ng please, sir. Kaya nga, kahit na, major ka. So, ikaw ang traffic head. You're, yes, you a retired major, right? Na, And you're the traffic head. Yes, sir. Yes, sir. And how many people do we have have you have under you? 160, sir, na traffic And 160. Local, sir. Bakit ikaw pa sa 160 kat alipolis mo na pwede mo naman i-delegate na kayo na manikit yan. Ako may, uh, si Major, magagawa ko ng mga policy natin, sa operation natin, ako magpapatakbo. Bakit ikaw pa ang nag-volunteer na magkaroon ng ticket? Ay, uh, Mr. Chair, wala po akong panikit, sir. Deputize ka raw eh. Sabi ni no, Congress Congress Mr. Chair, clarify ko lang po. Si Mr. Retired Police, siya po ang chief ng traffic sa Las Piñas. Meron po silang deputized enforcer na police major. Yung po ang ko. Ah, sorry. Mr. Gonzalez. So, sino itong police major na deputized ninyo na para bumabad sa araw at maghanap ng traffic violators at mag-issue ng ticket? Sir, nag a pero po sila sa amin na ma deputize ng MMDA. Anong reason sa palagay mo bakit itong si Medyo nang bo-volunteer samantalang sabi mo may 160 traffic enforcers yes, yeah, yan na mapapabara? Yes, bakit? Po, ano uh, reason, sir? Enlighten us. Ano ay, yung say, say, Mr. Si Medyo, Mr. Si Medyo sir, ay gusto? Ang, ano po namin kasi Ma doon, kasi po pag kayo mga sebenser natin yung pong mga law, mga sergeant, yung mga mga patrolman, pag sila po ay naililipat po ng ibang lugar, dala po yung panikit nila. May hirapan po kami mag-retrieve. Kasi po, yung pong panikit ay meron po yung uh, issue po ng Las Piñas. Pagka po yung halimbawa po, Mr. Sir, Chair. let me cut you off. Let me cut you off. Yes, sir. Ang nakalagay sa panikit ay si Major. Yes, sir, man. Okay. Para ma-issue yung ticket at maging legal yung vacation issue ticket, dapat si Major nandoon sa site, siya mismo ang nakita ng violation at siya yung pipirma, siya mag-explain doon sa traffic violator. In this case, wala si Major palagi. Ang nag-issue ng ticket na pirmado ni Major ay si Patolman o kung sino pa man yung mga alipores niya. Hindi siya pwede mag... Hindi, hindi valid yung ticket na yan. K Kapag i-contest ko yan, panalo na agad ako. Because wala doon si Major eh. Yes, Mr. Chair. Siya po kasi ang ini-issue po dapat. Pag siya po, ang gumamit po, sir. No? Exactly. Dapat nandoon siya. You agree? T tama po, sir. Yun. Tama And po. Si mo na yung panikit ni Major. Yes, sir, Mr. Chair. Masahan ko po yan. Mr. Chair. Lahat po nang naka-issue po sa sa mga officers, ay re-recall ko po sa lahat. I-recall -re mo. I-issue niya sa mga kanya mga tauhan. Exactly. Ngayon, sabi pag nalipat, edi, i-transfer na naman ulit doon sa naiwan dito. As simple as that. Uh, Mr. Chair, salamat po sir. Sa Ayun niyo sir. So sir, sir Jose Gonzales, so masahan ko po, effective immediately, yung pong panikit sa mga opisyal ng PNP sa Las Piñas, i-recall niyo po. Yes, Mr. Chair. Thank you very much. Uh, PNP, you agree with me? Yes, sir. Uh, from this time, sir, we will advise all the uh, local uh, Uh, police to uh, refrain from uh, getting uh, tickets especially those senior officers sa mga local government unit tama po kasi yung sabi ni Congressman Busita sir na uh, the uh, local government unit are giving uh, incentives uh, percentage dun sa nahuhuli nila kaya yung uh, mga tickets yung mga masisipag umuli yung mga ano kasi may may mga incentives thank you sir so um sino ang pwedeng magpahinto dito sa quota system? Uh, halimbawa sa LGU. So, maybe the DLG, uh, we have to call the DLG, COMSEC, next time. Uh, send another invitation sa DLG. Okay. Uh, LTO and an MMDA, we should stop this practice na nagbibigay ng quota at nagbibigay ng commission sa mga Uh, traffic enforcers nag-issue ng ticket um Mr. Chair on the part of LTO we don't have any quota because we don't have uh percentage what anuman po yung penalty na nakalagay na imposed doon sa violation yun po yung nata-turnover po sa government wala po kaming incentive okay wala nang MMDA walang umalis na MMDA Mr. Chair, Congressman Busita. Mr. Chair, if I may, uh, nung ako po ay nag-regional chief ng HPG, nagkandangaw ng seminars. Go go ahead. Uh, yes, Mr. Chair. Nagkakandang po kami ng seminars. In other words, para po bang na-educate namin yung uh, mga motorista do sa region kung saan ako nakasign. And um, bumagsak po yung uh, revenue nung isang uh, provincial chief ng LTO. At ang sabi niya po sa akin, Colonel, nasabon ako sa LTO eh kasi bumaba yung revenue ko. Tanong ko lang po, Mr. Chair, sa LTO, kasama po sa performance rating ng uh, district offices, yung uh, amount or re revenue collection nila, periodically. Um, wala po. Wala po, Mr. Chair. Kasi nasusundan ko yung kay Honorable Senator Tulpo eh. Dahil uh, po so many times, nakita po natin, parang may persa doon nagtutulak sa enforcers ninyo sa LTO eh. Kahit mali-mali huli, talagang pinipilit nila eh. Plus yung information nga po, na nasabon yung kilala kong district officer dahil bumaba daw yung collection niya sa apprehensions. Siguro mak dapat makita rin dito, eh, Mr. Chair. So, uh, yes, Mr. Chair. We will look into that. I'll coordinate with you what region so that uh, ma-actionan ma po namin agad. Siguro sa next hearing, um, Mr. Uh, Greg Puan ng LTO, kayo, uh, HPG, MMDA, and then of course the LG para sila nang bahala doon sa mga LGU, yung Traffic Enforcement Group ng mga LGU. I-stop na natin itong practice na nagbibigay ng incentive, meaning nagbibigay ng commission sa bawat ticket na na-issue. Because that will open doors to corruption or extortion. Diba? bakit natin bigyan na bigyan ng komi bakit bigyan ng commission yung bawat ticket na na-issue Nandiyan MMDA? Ha? Pahal mo kayo ng contempt yan. Biglang lumayas. Parang sinabi siya kay Senator Chair. Mr. Mr. Chair, excuse me. Katabi ko po sila at nagpalam uh, nagpaalam sa akin. Nakita ko po, nagpaalam sa inyo. Baka Hindi, sila po. May binubulong siya kay JB. Uh, Namayan <laughs> ko siya kasi nakikamay sa akin. Akala ko magsisiyar lang. Anong paalam sa iyo? Nagpaalam lang sa akin, Mr. Chair, bilang kasama na mauna na siya sa akin. Pero nakita ko po, as a courtesy, galing po dyan eh. Nakita ko po yung pala. Nagkamayan lang po kayo. Tapos umalis. I'm sorry, Mr. <laughs> Kasi mayro meron siyang binubulong kay San JV. Kinamayan si San JV. Kinamayan ko na kikamay Nakikamay sa akin. Alam mo ba naman, hindi ko abutin yung kamay ko na bastos naman ako. Pag kinamayan ako, kakamayan ko rin. But anyway, uh, next hearing, patawag mo na yung MMDA chairman. And then the ALG secretary. Send the, ano, the invitation. Okay. Um, Meron pa bang gustong magsalita dito? Congressman Busita, is there anything that you want to add? Or Mr. Balbuena, bago ko i-suspend tong hearing, PNP? Uh, Mr. Chair, Mr. Ch on behalf of One Party List, nagpapasalamat lang po kami sa inyo dahil uh, binigyan niyo po ng priority itong ating uh, House Bills and uh, Senate Bill. Maraming Thank salamat po. Thank you, sir uh, DOTR, Yusek yeah. Jesus Ferdinand Ortega, DOTR Road Transport and Infrastructure. So, yeah, Mr. Chair, unang-una, -una, uh, nagpapasalamat kami sa pag-imbita niyo po sa amin at saka nakita namin yung maganda niyong objectives. Uh, very fair po kayo regarding dun sa mga victims sa panguhuli, but also very fair din po kayo dun sa manguhuli. So on the part of the OTR, fina-finalize lang po namin yung aming comments, kasagutan, and we will submit it Uh, within the week po sa komite yung aming mga comments sa uh, maganda niyo pong panukala. Thank you uh, Mr. Senator. Thank you Usico Ortega. PNP may gusto sabihin ng PNP, sir. Uh, sir, if I may uh, read the uh, message of the uh, opening statement of the PNP. Yeah, uh, Go ahead. Sir. Para uh, to the chairperson of the Committee on Public Service, uh, Honorable Rapiera tolpuser Other uh, distinguished members of the same uh, committee present, uh, good morning. On behalf of uh, our Chief PNP and all the PNP uh, personnel attending this public hearing, uh, mm -hmm. we would like uh, to express our gratitude for this invitation in order that we could impart, in some way, our experiences and practices as regards to the enforcement of traffic laws and regulations as a deputized agency of the Land Transportation Office. We must manifest that the in support of the Senate Bill number 1976 for an act enforcing traffic apprehension, granting for the purpose compensation to drivers of motor vehicles for improper traffic apprehension and imposing administrative sanctions for hearing traffic enforcement personnel. It intends to provide the compensation for any wrongful apprehension made by traffic enforcement personnel. To any drivers of motor vehicles. It also provides the administrative sanction to said earring personnel. We are of common view that in the passage of this bill, we may address any wrong application thereby minimizing or preventing any abuse from any traffic enforcement officers. The will fully cooperate and participate in any of the proceedings and will submit our official position paper to fully present our comments. And suggestions for the uh, possible retirement of the said one once it can be finalized by our directorate plans. Thank you, and very much, sir. Thank you, Colonel. Um, see, Attorney Hermes Ocampo, where are you from, sir? Good Would you like to say Mr. something? Chair, I'm from Attorney? the office of the solicitor general. Po. Uh, thank you for, for uh, inviting the OSG to attend this hearing. Uh, Mr. Chair, uh, may we. Be allowed to submit our uh, position paper or comments on the uh, pending bill, uh, related uh, related lipo. Uh, may I manifest that earlier po? Uh, and uh, it's just an observation po that the the pending bill now before us, uh, introduced uh, by Mr. Chair, is uh, textually similar po to the bill. Uh, introduced by the Honorable Congressman Busita uh, in uh, the House of Representatives, and as early as October or November last year, we already submitted our position paper there, uh, Mr. Chair. Thank you, po. Thank you, Attorney. That's why we're here to discuss uh, the the uh, the bill, and if there's anything in that bill, na, na object kayo. Uh, na para sa inyo hindi dapat nandoon, we will, I will adjust, I'm willing to adjust, I'm willing to amend para uh, magawa yun in a way uh, aya para sa lahat maging fair yung batas for everybody. So, sige po, submit yung po position paper niyo sa amin, pag-aralan po namin, then mag-usap ulit tayo ulit. Attorney. Yes, Mr. Chair, thank you. Salam po, attorney. Meron pang gusto magsalita? Pagulana, the notices and invitations for the next succeeding meeting will be sent accordingly. There being no other matters for consideration, this hearing is hereby suspended. Thank you, ladies and gentlemen.